Samantala, idol, sa ibang balita naman po, tututukan po ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang kapakanan at proteksyon po ng mga bata laban po sa issue ng online sexual abuse and exploitation. Ito ang isa sa mga binigyang diin ni Mayor Bonafe de Vera Paraino sa isinagawang Joint Executive and Legislative Meeting. Ayon sa alkalde, mahalagang ma-monitor at maprotektahan ang interes ng mga kabataan, lalo na sa gitna ng mga kaso kung saan nasasangkot ang mga ito sa mga sensitibong sitwasyon sa online platforms. Kaugnay nito, iminungkahi ang pagpapatupad ng pagbabawal sa hindi angkop na kasuotan para sa mga minor de edad bilang bahagi ng mga hakbang upang mailayo sila sa panganib ng online exploitation. IFM News. IFM News. IFM News.